Hello mga kumutmot, andito na kami sa office sa building ng PSAC building. Andito na kami mga kumutmot at kami may lakad na naman kami muli. Papunta kami ng Makati at MOA mga kumutmot. Hinintay ko na lang si Ma'am Jen na bababa. Yan mga kumutmot. Yan andito na kami sa office. Okay, dito na lang muna mga kumutmot. Hello, what's up mga kumutmot? Panibagong araw, panibagong vlog. Today is Thursday mga kamotmot. Time check 10:15 ng umaga. Mga kamotmot, tayo ay naka-ready na at tayo ay pabalik na ng QC. At ito na yung ating bag mga kamotmot. Naka-ready na tayo at tayo ay pa-uwi na at hintay na lang tayo sa kanilang go signal, pero 12 kami alis dito mga kamotmot. Yan ang ating ito. Yan mga kamotmot, at atin mo ng ating gamit doon sa sakyan mga kamotmot. Yan. Okay, let's go mga kamotmot, at tayo ay init against the light. Yan mga kamotmot, init dito tayo sa lilim na daan. Ayan. Yan mga kamotmot, tayo ay pupunta sa ating sasakyan para naka-ready na tayo. Ayan. Yan sa ating likuran, mga puno ng niyog, mga mababa lang yung puno na yan mga kamotmot. Yang Montero na itim mga kamotmot, yun yung ating kasamang rent a car. Ang ating dala ay yung Navara mga kamotmot. Yan, diyan tayo lalapit. Ayan. Yan mga kamotmot. Dito muna mga kamotmot, bago tayo bumalik ng Manila, ating ikutin tong Daddy's Place Resort mga kamotmot, at di natin alam kung kailan tayo makabalik dito. Yan mga kamotmot, at tayo ay andito si Kuya Alex. Kuya Alex. Yan. Yan. Yan mga kamotmot, ikutin muna natin yung ating ang Daddy's Place Resort mga kamotmot. Yan. Yan mga kamotmot. Yan. Ikutin natin ang Daddy's Place Resort bago tayo umuwi mga kamotmot, at tayo ay hindi alam kung kailan tayo makabalik dito, pero babalik kami dito mga kamotmot. Ayan, ikutin natin ang Daddy's Place Resort. Yan mga kamotmot. Okay, nandiyan sila. Ayan. Ayan mga kamotmot, ikutin muna natin ang Daddy's Place Resort. Ayan. Ayan mga kamotmot. Ayan o. Ayan. Okay. Ayan mga kamotmot, ikutin lang natin ang Daddy's Place Resort. Ayan mga kamotmot. Okay, dito lang muna. Hello, good morning sa inyong lahat mga kamotmot. Mga kamotmot, andito na tayo sa Quezon City. Hindi tayo nakapag-vlog galing sa Pakil papunta rito hapon, at hindi tayo nakapag-vlog mga kamotmot. Madalian yung ating pag-uwi dahil coding yung aming sasakyan. Kailangan di po tayo makaabot ng kailangan makarating tayo sa bahay ng bago mag 5 sa bahay dito mga kamotmot, dito sa bahay ng boss. Di na tayo nakapag-vlog doon mga kamotmot papunta rito, kaya dito natin ipagpatuloy ang ating pag-vlog mga kamotmot. Dito na tayo sa dito na tayo sa Quezon City, sa
lugar ng aking bus. Kaya good morning muli sa inyong lahat mga kamotmot. At naway samahan niyo ako hanggang dulo ng aking video mga kamotmot. Yan ito yung paligid ng area na ito, lugar ng aking boss, ng aming mga boss. Yan mga kamotmot, ito pa rin yung ating sasakyang dala. Yan, okay, yung ating mga kasamahan driver mga kamotmot nasa Real Quezon, kaya tayo'y nagsusulo ngayon dito sa Quezon City at babalik din kami ngayong linggong darating mga kamotmot. Itong linggo na to mga kamotmot, sa araw din ng linggo babalik kami sa Pacal, Laguna. Ayan mga kamotmot, hanggang dito na lang muna. Babus. Hello mga kamotmot, time check 6:20 ng umaga. Mga kamotmot, at tayo'y pupunta ngayon sa Agham. May pipick upin po tayo doon mga kamotmot. At ngayon taong office tayo ngayon mga kamotmot. Doon tayo papunta ng opisina. Ayan, let's go mga kamotmot. Ako inyong samahan niyo ako lagi sa araw-araw nating ginagawa mga kamotmot. At naway huwag niyo akong pagsasawaan mga kamotmot, patuloy niyo pa rin akong suportahan sa aking channel. Shout out pala mga kamotmot dyan sa Daddy's Place Resort at nila Ate Bing at kay Mabel. Shout out po sa inyong lahat dyan. At kay Madam, shout out po. Next week kita kits naman tayo Madam. Kami babalik dyan sa Pacal, Laguna at sa Daddy's Place Resort. Yan mga kamotmot, nakalabas na tayo ng gate. Okay, shout out pala mga kamotmot sa ating mga bagong kamotmot friends na taga Los Baños, Laguna, na sina Sir Louie, Sir Joby at Ma'am Iris. Shout out po sa inyong lahat at good morning. At sa ating mga kamotmot friends dyan sa Risa Rizal na sina Joel Gonsalvo at Kuya Andy Joshua, shout out po. Good morning. At sa ating mga kamotmot friends na sina Patrick Puras at James Darrell at yung Tolentino, nakalimutan ko ang pangalan, at kay Sir Jeff, shout out po sa inyong lahat. At sa ating mga kamag-anakan, ang ating mga kaibigan, shout out po sa inyong lahat. Sa ating mga kamag-anak na Dupalco family, Sarabosing family, Daigan family, Olager family, Tuyugon family, sa lahat pong kamag-anak ko dyan sa Bohol, shout out po sa inyong lahat. At sa aking mga kapatid na nasa Bohol na si Joby at GB, shout out po. At kay Dandy nandito sa Manila, shout out. At kay Dodong nasa Mindanao, shout out po Dong. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas na pangangatawan sa buo mong pamilya. Shoutout po sa inyong lahat. At sa ating mga kamag-anak dyan na nasa mga kamag-anak natin na OFW, nasa iba yung dagat, kay Nisar Sarabosing at kay Jo Sarabosing, at sa ating kamag-anak dyan sa
Halolo Hawaii, Sumailo family, shout out po sa inyong lahat na mga kamag-anak natin dyan sa iba yung dagat, mga OFW, shout out po sa inyong lahat. Naway ligtas kayo at nasa malusog na pangangatawan. Yan po, shout out po sa inyong lahat. Ingat lang po tayo mga kamot-mot friends sa ating panahon ngayon, at di po natin alam sa ating paligid kung sino-sino ang may mga dalang virus. Delikado po mga kamot-mot, konting sipon o bulang COVID na agad. At kayo po ay mag-iingat po tayo lagi, huwag pa rin tayong kumpiyansa, kailangan po na dubling ingat. Yan mga kamot-mot, sa ating mga kamag-anak din dito sa Parting Batasan, nasa aking pinsan at sa kanyang asawa na si Leo Aguilar at Nita Sarabusing Aguilar. Shout out po at good morning sa inyong lahat. At yung mga kamag-anak natin sa Valencia, Bukidnon, Ando family, Pellegrino family, Dupalco family, shout out po. At sa Davao City, La Rosa family, Ampog family, shout out po sa inyong lahat. At sa aking mga bayaw sa Babatngon Liti, Tacloban Liti, Mataro family at Ilisaga family, shout out po sa inyong lahat dyan. At mag-ingat pa rin tayo. Nandito na tayo sa De Leon Street, Don Antonio Holy Spirit. Yan, dito na po tayo mga kamot-mot. At tayo ay on the way papuntang Agham Road. Yan mga kamot-mot, at ulitin ko, shout out dyan sa Tacloban City, Babatngon Liti, sa aking mga bayaw, Tol Arnel Mataro, Alan Mataro, Alvin Mataro at kay Manoboy Mataro. Shout out po sa inyong lahat at sa inyong mga pamilya, shout out po. At sa inyong mga anak, kay Alan at kay Nining, shout out po sa inyong lahat. Shout out din mga kamot-mot sa ating mga kasamahanong driver nasa Real Quezon na sina Noel at Bong. Shout out po sa inyong lahat dyan. At kay Ma'am Ingrid, Ma'am Cosi at Ma'am Pauline, shout out po sa inyong lahat. At sa inyong mga kasamahan dyan na taga Los Baños na mga RE, shout out po sa inyong lahat. Ngayon mga kamot-mot, andito na tayo sa Commonwealth Avenue, Quezon City.
Okay mga kamotmot, andito na tayo sa Commonwealth at dito na lang muna mga kamotmot. Dito na po tayo mga kamotmot sa Agham Road, Quezon Ave, Agham Road. At tayo'y kakaliwa ng Agham. At tayo'y maghihintay. Naka-stoplight pa tayo mga kamotmot. Okay, let's go na mga kamotmot. Yan, kakaliwa tayo ng Agham mga kamotmot. Okay mga kamotmot, dito muna tayo mag-standby at dito tayo maghintay sa ating pick upin. Yan mga kamotmot. Okay, dito na lang muna mga kamotmot. Hello mga kamotmot, andito tayo ngayon sa Quezon Ave, pa Welcome Rotunda at may susunduin pa tayong isa mga kamotmot sa may Fretel, Tondo. Kaya yung sinundo natin sa Agham mga kamotmot, ando na siya sa office at tinang naibaba at nakababa na. Ngayon may pipick upin tayong isa dito sa Pretel, Tondo mga kamotmot. Kaya ngayon nandito tayo sa Quezon Ave, Rotunda, Quezon City. Welcome Rotunda mga kamotmot. At titingnan natin yung way kung matraffic o hindi. Kung matraffic, liliko tayo. Kung hindi, dire-diretso tayo hanggang Lacson Avenue. Depende nila mga kamotmot kung maganda ang flow ng ating takbo. Ayan mga kamotmot, andito na tayo sa Welcome Rotunda, Quezon City. Ops, medyo uy, medyo matraffic mga kamotmot at tayo'y liliko dito sa Blumentritt. Ayan, medyo marami ang sasakyan. Yun, naka-stop pa at tayo'y liliko sa Blumentritt mga kamotmot. Uy, hindi pala to stop, go pala to mga kamotmot. Aha, blinker. Ayan.
Tayo'y liliko na lang mga kamotmot dito sa may Masida. Magmasida na lang tayo mga kamotmot. Kakanan po tayo ng Masida. Ayan. Ayan o. Masida na tayo mga kamotmot. Masida, Sampaloc, Manila tayo mga kamotmot sa ngayon. At kakaliwa tayo sa Dapitan. Hanap tayo ng maganda-gandang kali na ating lilikuan. Yan mga kamotmot, at tayo ay kakaliwa na dito sa Dapitan. Ayan. Okay, kaliwa na tayo ng Dapitan mga kamotmot. Okay, Dapitan Street na ito mga kamotmot, Sampaloc, Manila. Mga kamotmot, andito na tayo ngayon sa Dapitan Corner, Lacson, at tayo ay kakanan tayo ng Lacson mga kamotmot. Ayan o. Ayan mga kamotmot, kanan na tayo ng Lacson. Lacson na tayo mga kamotmot. Ayan o. Lacson Corner, Dimasalang Road. Yan mga kamotmot, parte na to siya ng Manila. Mga kamotmot, Tayuman na po tayo. Rizal Avenue Corner. Nakatawid na po tayo ng Rizal Avenue. At Tayuman na tayo. Tayuman LTO tayo ngayon mga kamotmot. Yung lugar na to mga kamotmot, walang pagbabago. Mismong Tayuman to mga kamotmot, tapat na tapat ng LTO ito. Tingnan mo yung mga jeep sa kaliwat kanan mga kamotmot, may nakaparada sa gilid. Walang pagbabago yan mga kamotmot. Nakaparada sila sa gilid. Alam na this. Malapit sa LTO yan mismo mga kamotmot. Ayan, Tayuman pa rin tayo ngayon mga kamotmot. Tayo ay papunta ng Pretel, Tondo, Manila. Okay, dito lang muna mga kamotmot. Mga kamotmot, andito na tayo sa Pretel.
Ayan, yung sa kanan na building na yan mga kamatmot, yan ang Pretel Pamilihang Bayan. Ayan mga kamatmot, tayo ay kakanan na dito. Sa palengke na tayo ng Pretel mga kamatmot. Ayan, andito naman tayo sa ganitong sitwasyon. Left and right ang nakaparada mga padjak mga kamatmot. Dapat dalawang sasakyan bawat lane ang mga kadaan, pero iisa na lang mga kamatmot dahil sa mga nakaparada na yan sa kabilaang side. Ayan mga kamatmot. Tayo gaano makakaano dito ng maayos mga kamatmot. Sidecar, padjak, tricycle, sus ginoo ko Maria Josep mga kamatmot. Only the Philippines mga kamatmot sa ganitong sitwasyon. Ayan mga kamatmot, ang hirap sa lugar na ito. Nakahinto dito sa kantong-kanto mga kamatmot, truck. Kantong-kanto pa talaga. Ayun mga kamatmot, malapit na tayo at saan ba? Sir, where are you? Saan ka na? Where are you, Ma'am Jean? Awan pay. Dito lang muna tayo maghintay mga kamatmot sa ating pinipick up. Yan, sana ba si Ma'am Jean? Yan. Ito na si Ma'am Jean mga kamatmot. Ito na ang ating sakay, ang ating pinick up. Yan si Ma'am Jean mga kamatmot. Hello mga kamatmot, andito na kami sa office sa building ng PSAC building. Andito na kami mga kamatmot at kami may lakad na naman kami muli. Papunta kami ng Makati at MOA mga kamatmot. Hinintay ko na lang si Ma'am Jean na bababa. Yan mga kamatmot. Ayan o, dito na kami sa office. Okay, dito na lang muna mga kamatmot. Hello mga kamatmot, andito na tayo ngayon sa Makati, sa may Jupiter Street kami mga kamatmot. Andito kami sa BDO, yan building na ng BDO mga kamatmot. At nakapila po yung mga papasok dito at tayo hindi nakakapasok. Kaya dito tayo maghintay sa kabilang side at maghintay lang tayo dito mga kamatmot at baka tayo mahuli. Yan mga kamatmot, yung building na yan BDO. Andyan po ang ating kasama pumunta dyan. Dito lang tayo, abang-abang lang tayo dito mga kamatmot at baka tayo ay mahuli. Okay, dito lang mga kamatmot. Bye bye. Hello mga kamatmot, andito na kami sa MOA sa may 3Ecom. Andito po kami at kararating lang namin dito ngayon mga kamatmot. May abot lang kami dito
Ayan mga kamatmot, sa Pasay kami ngayon sa 3Ecom building ng MUA. Ayan, dito lang muna kami mga kamatmot. Okay, dito na lang muna mga kamatmot. Dito pa rin tayo sa MUA. Ayan mga kamatmot, sa MUA Pasay. Ayan, building 3 ng Ecom. Ayan mga kamatmot, at dito lang tayo at tayo maghanap tayo ng paradahan mga kamatmot. Bawal po ditong magparada. Ayan, okay, let's go mga kamatmot. Ayan mga kamatmot, tayo iikot lang, baka tayo masita dito. Ikot lang tayo mga kamatmot. Ano, dito tayo sa building na ito. Ayan mga kamatmot, ikot lang tayo, hanap lang tayo ng mapaparadahan mga kamatmot. At tayo ayan o, dito tayo sa MUA ngayon mga kamatmot. Sa 3Ecom building tayo nag-ikot-ikot, baka tayo malipong sa kaikot-ikot, kalibot-libot mga kamot-mot. Ayan, building ng MUA, mga building dito sa MUA mga kamot-mot. Yan, lalaki yan. Ayan. Hello mga kamatmot, magandang gabi sa inyo lahat. Time check mga kamatmot, 7 ng gabi. Andito na tayo sa bahay mga kamatmot, at dito na natin tatapusin ang ating vlog. At magandang gabi sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kayo ng mundo, at sa ibayong dagat, sa ating mga OFW friends. Mega love shoutout po sa inyong lahat, at sa ating kamot-mot friends, relatives, shout out po sa inyo lahat yan, at naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon mga kamot-mot, dito na natin tatapusin ang ating vlog, at magpasalamat tayo muli sa ating mga subscribers, viewers, at sana'y huwag po kayo magsawa at lagi niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel. At yung mga at yung napadaan lang at bago sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell para updated kayo sa ating mga video. Shoutout po sa ating lahat at mga kamoto friends, at ako'y walang sawang magpapasalamat sa mga Yason family, Sir Sinon at Mambet, at sa kanilang mga anak, kay Louie, kay Nigi, kay Lex. Maraming salamat po Yason family, at ako'y di po magsasawa at manawang magpapasalamat po sa inyong lahat. At sa ating staff ng Upper So Consultant ay sina Ma'am Lina, Ma'am Jean, Ma'am Ingrid, Ma'am Tisa, Ma'am Kosi, Ma'am Yana, Ma'am Chona, at Ma'am Pauline. Shout out po sa inyong lahat, at sa ating mga boys. See you sir, magpagaling po kayo. At kay Christian, kay Kyle,
Sir Jeep, maraming salamat po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat. At sa ating mga kasamang driver, Bong at Noel, shout out po sa inyong lahat at naway mag-ingat kayo dyan sa Real Quezon. Okay, hanggang dito na lang mga kamot-mot. Huwag po natin kalimutan ang ating kasabihan, ang ating salawikain. Ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye bye. I love you all.